Congressman Tino versus MMDA Gabgo, teacher binastos. Ngayon dad, nagkakaroon ng kaguluhan sa online kasi nag-argue ang mga commentators kung sino ang tama at sino mali. Kasi sikat tong si MMDA Gabriel Go sa pag-apprehend habang naka-video ng mga violators ng mga traffic rules, no? So usually mga parking or mga traffic violations. At itong nagkataon to sa isang teacher dito, walang helmet yung teacher. At kitang-kita na kailangan dun sa mga signages na kailangan mag-helmet. At nung pinapahiya niya yung, or sinesermonan niya yung teacher, naka-video ito, kaya parang napahiya daw yung teacher, kaya nagagalit yung teacher at nagrereklamo. Ngayon, sinasabi naman ng mga ibang mga representatibo ng ating gobyerno from DICT at saka kung ano ng mga ahensya na meron daw Data Privacy Act na hindi daw pwede gawin yung ginagawa ni Gabriel Go kung walang consent nung kanyang pinost, no? Ang sinasabi naman ng mga maka-Gabriel Go na tama lang na yung ginagawa niya para matutunan ng leksyon ang mga taong gumagawa ng traffic violation. Ang sinasabi naman ng mga ibang mga representatiba ng gobyerno, hindi ba matututunan ng mga tao sa instructional video kung ano yung mga hindi dapat at dapat gawin, hindi kailangan mapahiya ang isang tao? So dad, ano nakikita mo dito? Well, three things here, no? Number one kasi, pag ganyang nahuli na, ng, halimbawa ng mga enforcer, traffic enforcer, isang motorista, meron ng kaukulang penalty yon, no? So, magbabayad na sila ng mga fines or penalties or charges, no? Siguro yun pa lamang, doon pa lang masakit na yon sa mga nahuli, no? So, pangalawa kasi, pag sinasabi mong binibideo mo yung mga tao nang wala silang consent, definitely may violation yon, no? So, pangatlo naman, at tulad sinasabi mo, kung gusto natin matuto yung ating mga kababayan, kung ano yung tama at mali, siguro dapat daanin natin sa mga instructional videos o sa mga parang videos na parang may tipong halong ads, no, ginagawa sa ibang bansa, no, nakikita natin na pag meron silang mga videos na gagawin about batas, meron mga silang kinukuha mga artista o mga celebrity na nagbibigay ng parang halimbawa ng example, no, sa pamamagitan ng parang cameo roles, no, na kung ano yung ginagawang mali at hindi dapat gawin, no. So yun ang mga klaseng pag-uusap kasi dito. Kasi nga, kung sasabihin natin na ang hangangarin is para matuto yung iba na hindi nagayahin, siyempre, ang problema kasi diyan, merong mga batas nga when it comes to mga national privacy laws, mga tinatawag natin Data Privacy Act na sinasabi natin. No? So yun ang challenge kasi dito na meron naman tamang paraan, pero siguro medyo nalihis lang dahil na-overexcite yung mga ating enforcer. Marami mga nagsasang-ayon kay MMDA Gabriel Go, even though he was suspended because of all of these accusations against a teacher. Siyempre, his defense is saying na, first of all, hindi naman to nagbe-break ng privacy kasi pinaprating pag pinapost, naka-blur naman ang mga faces ng mga na-apprehend. Second, ang mga defenders ni Gabriel Go, sinasabi nga nila na yes, you have the laws out there kasi yung nakatawa nga usually sa mga videos ni Gabriel Go, talagang blatantly people are disrespecting yung mga batas dito sa Pilipinas. May mga no parking sign. Pero sa harap mismo ng no parking sign, doon may nakapark na kotse. At pag huhulihin na ni Gabriel Go at itotow na, lalabas yung owner ng kotse, sasabihin, nakikiusap na kung pwede siya pagbigyan, na paminsan lang naman to. Similar to this one. Kaya nga, this criticism is actually very heated kasi teacher naman to. Dapat ito ay isang role model for his students. So, itong teacher, alam naman, anyone in the country would know na kung may motorsiklo ka, pag lalabas ka to ride, dapat may helmet ka. That's a national law. If you're applying for a driver's license, it's part of the test that you always have to have a helmet. So as a role model, itong teacher is now saying na, oh, it's okay kung hindi ako magsusunod sa batas. So what does that also teach our younger Filipino children if they see their own teachers blatantly breaking the laws? Now, syempre, others are arguing na maybe Gabriel Go went too far with his insults sa teacher, and others are saying na it's just right kasi dapat lahat ng tao matakot na masishame sila. In fact, some people have gone so far in saying na we should be shaming more people who are breaking the law para more people will be scared of breaking the law. Like for example, nung nangyari ang flood control scandal, biglang lahat ng mga anak ng mga government politicians na nagyayabang sa Instagram at Facebook na sobrang yaman nila, na nagbabakasyon sila sa New York at mga 5-star resorts at private jets, biglang sila yung tinarget ng mga netizens at sinishame sila kasi yung mga magulang nila ay part ng conspiracy daw ng flood control. Hanggang lahat ng mga anak na yun ng mga politicians na nagpo-post parati at nagyayabang sa IG, sila mismo nagtatago, naging private na yung mga account nila. So ang point nga ng Pilipino is, we have to shame people to stop them from doing the crime. Kasi clearly, these politicians and these children of politicians should have known na mali ang ginagawa nila. But even though it's clearly in the law na mali ang magnakaw sa Pilipinas, they're still doing it. At pinagyayabang pa nila ang spoils na kinukuha nila from the Philippine government. So if we shame them
and we catch them, it's better na it will prevent other people from doing it because now they will live in shame. What do you think of this, Dad? Well, there are two issues kasi here, no? Yung sinasabi natin kasing katiwalian, well, I agree with kung sinasabi natin katiwalian, dapat ba nating ilantad sa ating sa ating mga mamamayan, no, para malaman nila kung ano yung mga maling nangyayari. Siguro doon naman isang ayon ako na pag may ganitong pangungulimbat at mga katiwalian na ginagawa sa kabangbayan, dapat talaga ilantad to at ilahad para sa ganun magising lahat kung ano yung tama at mali. Pero kasi itong namang issue ng teacher na to, ng guru na to, is basically traffic violation lang ito, no? Yung mga rules kasi ito na napakasimple lang, although dapat natin sabihin na bilang guru dapat maging isang magandang halimbawa siya, pero siyempre tao lang din yan, nagkakamali rin, no? Baka nagmamadali, nakaligtaan, no? Medyo siguro nakalimutan niya, no? Nangyayari naman sa ating mga kababayan niya. Kaya lang kasi ang problema lang kasi minsan sa ating mga namumuno at namamahala, yung bang naniniwala kasi sila doon sa tinatawag nilang medyo kinakailangan pabonggahin mo, no? Pasikatin mo para sa ganun mas maganda yung dating sa ating mga kababayan, no? So meron akong kwento riyan, no? Ito kwento ng mga taxi driver kasi nagbibidahan sila minsan, mga kwentong kotsero to, no? So yung mga taxi driver, nagyayabang sila, no? Ganun din sinasabi nila na, alam mo, mas tatanggapin tayo sa langit, no, kung tayong pupunta kaysa sa mga pangkaraniwang pare o preacher, no, sabi nila. Kasi ang tanong ng isa, bakit naman? Tinanong niya yung kapwa taxi driver niya, kasi meron akong nabasa na meron daw namatay na taxi driver na pagdating niya sa kay St. Peter, binuksan kaagad yung pintuan, no, at binigyan siya ng magandang lugar doon, no. And nung umakyat yung pari naman, hindi siya kaagad binuksan ng pintuan, tapos binigyan siya ng lugar pero mas hindi maganda yung lugar na pinagpuntahan niya. Yun ang mga kwento-kwento ng mga taxi driver. Ang tanong ng mga ibang taxi driver, ba't naman nangyari yun? Ano? Anong dahilan naman ni St. Peter ni San Pedro para bigyan ng mas magandang lugar yung taxi driver kaysa dun sa pare? Kasi sabi niya, nagbibida siya, kasi yung taxi driver daw, sabi niya, pag nagmamaneho siya, marami nagdarasal. No? Kasi nga, ibig sabihin, kaskasero siya, no? Samantalang yung pare, pag nagsesermon daw siya, maraming natutulog, no? Hindi nakikinig. Kaya nga, mas marami daw lumalapit sa Panginoon kung siya yung nagmamaneho. So, ito yung kumbaga, mga exaggerated stories kasi itong mga ganito na minsan akala ng ibang namumuno natin na namamahala by trying to be, kumbaga, bongga, no? At golpe de gulat, mas maraming maniniwala, no, na dapat sumunod sila sa batas. Pero minsan kasi pag hinihiya mo yung mga tao na mga ganyang infraction naman, hindi naman, minsan kasi hindi rin sinasadya. Ngayon, kung talaga sinasadya, ibang usapan yon, no? Pero siyempre, dapat maging considerate din tayo kasi siyempre, pangkaraniwang mamamayan yan sa kasasang guro. So pag ginagawa natin yan, parang nilalapastangan din natin yung kanyang dignidad, no? Yung kanyang integridad. So ibig sabihin, hindi naman siya gumawa ng mali sa kapwa, o kumbaga yung batas lang, yung mga patakaran lang ang kanyang nalabag, no, na hindi naman ganun kasing sama, di ba? Yun lang naman ang punto de vista natin. Saka is it right na hiyain mo siya, sirain mo yung kanyang pagkatao, baka mawalan pa siya ng hanap buhay dahil sa parang tingnan siya ng mababa na hindi pala sa karapat dapat maging guro, no? So sa akin kasi tinitimbang mo din yan, no, kung ano yung sala, di ba? Kahit na sa ating paniniwala, ating pananampalataya, meron tayong tinatawag na venial sin, yung sabihin niyo medyo magaan lang na kasalanan at pwedeng papatawad, mas madali, o yung capital sin na sinasabi natin, no, na mabigat na kasalanan na talagang mas mabigat yung kaparusahan. So kasi kinakailangan tinitimpla natin to, no, hindi naman kinakailangan ng isang patakaran o sistema patas mong ipapatupad sa lahat, no? Kasi depende sa kasalanan, sa pagkakamali. Yun lang naman ang aking punto dito. Kaya mga kabayan, dito sa Ilocano Fairness Party List, tinutulak namin ng edukasyon. Kasi pag may edukasyon ng tao, matututunan niya kung ano yung mga dapat gawin sa buhay at paano makatama kung ikaw ay nagkamali. Kasi with education, you can always bounce back. Pero kung kulang sa edukasyon ng isang tao, paulit-ulit siyang madadapa sa parehong mali na ginagawa niya sa lipunan. Pero kung edukado isang tao, makakaangat siya sa kahit anong maling nagagawa niya. Para sa edukasyon, ako si Morgan Sain, yung coach ng bayan. Mga kababayan, ang layunin ng Ilocano Defenders Party List ay taas ang antas ng edukasyon para sa lahat ng Pilipino. Para lahat ng Pilipino, sila mismo ay magkakagawa ng better choices, mas magandang trabaho at mas magandang kinabukasan. Kaya ako po ay si Solomon Sai, ang inyong kuya ng bayan. There are two major commandments of our Lord, no, of our Creator, no, ni Jesucristo at ang ating Panginoon, no. Ang una diyan, mahalin natin ang ating Panginoon ng taus-puso, at pangalawa, mahalin natin ang ating kapwa na katulad ng sa ating sarili. So ibig sabihin, mga kababayan, kung dapat nating mahalin ang ating mga kapwa na katulad ng ating sarili, dapat bigyan natin ng paggalang,
respeto ang bawat isa at dapat alam din natin kung ano yung mga kaukulang kaparusahan na dapat ipataw, hindi yung sosobra, hindi rin yung kukulang. Ako po si Michael Say, ang inyong dad ng bayan.